Pasyal tayo sa dagat, mangawil tayo ng isda. Ito ang gagamitin natin. Magbabike tayo papunta sa dagat. Ayan. Pasyal tayo sa dagat. Sana makarami tayo ng isda ngayon. At wag sanang mahalon para makauli tayo ng isdang medyo malaki-laki. Mainit-init pa naman. Dito tayo sa sa dagat ng Red Sea Ayan, lakad tayo ng konti. Mainit pa. Medyo mahalon. Ang dagat ng Red Sea. Malakas-lakas ang ulan. Ayan. Dito tayo sa Red Sea. Tayo mamimingwit kahit mainit. Ayan ang namimingwit. Hindi ko alam kung nakahuli na sila. Ayan. Dito po tayo sa dagat. Ikot tayo sa kabila. Lakad-lakad tayo.
Ayan po yung bike na sasakyan ko. Mainit pa. Ay, kaya sobrang init. Ayan ang beach. Ikot tayo. Mainit eh. Yan, nandito na tayo. Talagang mainit. Ano tayong magagawa? Kailangan nating mamingwit para may pangulam. Yan. Mainit talaga. Dito po tayo sa Red Sea. Namik, may huli namik. Wala. Baba ka maaga. Yan, dito tayo sa Red Sea. Yan po ang tinatawag na buho. Yan po si Ninja Turtle. Ano, may nahuli na? May nahuli na? Wala ba isda? Ayan ang Red Sea. Ito lang na nahuling malaki. Linggo na ata eh. Yan yata. Walang nakaulit ang nangangawil ngayon. Ano mas magandang gawin? Mainit pa. Wala tayong mahuli isda nito. Pasya na lang tayo.
uli eh. Kaya pasyal-pasyal na lang tayo. No. Pasyal dito mo. So ayan ang dagat. Oh. Yan, pwede ka mag-swimming dyan. Siguro ang lalim niyan ay nasa 25 feet. Ang lalim. Ikot tayo. Yun, yung isang mamimingwit din. Kahit wala isda. Kaya ikot-ikot na lang tayo. Ayan po. Ikot tayo, paikot. Wala tayong magawa. Okay po, salamat. Bye bye.